ah, tanghaling tapat at nagbista ako ng silo ko dito sa kabila. So may 4 na araw ko na yata itong hindi nabibistaan at ito, may huli tayo. Isang labuyong lalaki. Bago lang din yata kasi wala pa rin namang sugat yung paa niya. At batang bata oh. Yan oh. Kahit niya maikli pa. Oh. Akala ko walang huli. Kasi 4 na araw ko na hindi na napuntahan.